Ayan, lumalapit na siya agad oh. Hello. Uuwi ka na ng bagong bahay. Uuwi ka na ng bagong bahay, di ba? Uuwi na siya sa bago niyang bahay. Di ba, baby? Tingnan niyo, ang cute-cute niyo oh. Hello guys, ayan, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng Antipolo. Ayan, pipick upin ko po yung in-order namin or binili naming Shih Tzu. So, tingnan natin guys, samahan nyo ako. Excited ako magkaroon ulit ng aso kasi yung aso ko dati naparbo po siya. Kaya ngayon mag-aalaga ulit kami ng Shih Tzu. So, what are we waiting for guys? Let's go! Ang cute niya. 3, ayan, lumalapit na siya agad oh. Hello. Baby. Balik kapatid mo si Emily. Apa. Namatay kasi yung ano namin eh, naparbo. May 500 ka tayo? Gigi! Gigi! Halika dito, dali! Bless! Dali! May injection na yan. Thank you. Dali! Thank you po! Dali! Ay, ito yung ano, Ay, sige pa. Bali ano, kumain na siya kanina. Nanda na yung bahay mo doon. Ha? Say hi. Dali, sasama kita sa vlog ko. Bye-bye daw, bye-bye. Thank you po. Salamat po, Happy New Year. So ayan, punta na tayo sa bagong bahay mo. Ay!
Sasakay ka ngayon ng jeep. Salamat po. So ayan, uuwi ka na ng bagong bahay. Uuwi ka na ng bagong bahay, di ba? Di ba? So ayan guys, nakuha ko na po yung Shih Tzu. Ayan yung bagong Shih Tzu. Uuwi na kami sa bagong bahay. Gusto mo pang mamasyal? Ha? Gusto mo pang mamasyal? Sagot! Gusto mong gumala? So tara, uwi na tayo guys. Yo! Maghihintay lang sa sakyanan. So ito na po yung Shih Tzu na bili namin. 4-5 po. Ayan. 2 months. Maghihintay na lang kami ng sakyanan. Uwi na siya sa bago niyang bahay. Di ba baby? Tingnan nyo, ang cute-cute nyo oh. Ang cute-cute nyo oh. Di ba? Ang cute-cute mo. Shopee. Shopee. Yung pangalan niya, Shopee. Si Shopee po yan. Si Shopee. Hi Shopee. Shopee. Yan, naghihintay na si Shopee ng bagong amo niya. So naghihintay na po si Shopee ng sakyanan pauwi sa bago niyang bahay. Shopee, pumara ka na. Shopee, magpara ka na ng bago mong sakyanang papunta sa bahay mo. Para po, para ganun. Yan guys, naghihintay si Shopee ng sakyanan. Wala po kaming masakyan. Shopee. So yan guys, maglalakad kami nito ni Shopee kasi ang layo po ng sakayan. Ayan, maglalakad si Shopee ng malayo papunta ng sakayan. So nasa Inaris na po kami. Kasi walang masakyan si Shopee. Diba Shopee? Guys, nandito na po kami ni Shopee sa Kapitolyo ng Rizal. Dito sa Antipolo. Naglalakad kami Shopee. Dito na kami ni Doggy sa bago naming bahay. Ayan. Uwi na si Doggy sa bago niyang bahay. Ayan na yung bagong bahay mo. Tutukin mo. Tak tak. Tak tak. Ayan na yung bagong bahay mo. Pasok dun. Dali, painumin mo muna ng tubig. Doon, pasok dog. Si Shopee yan, si Shopee. Oh, wala mo na hawak-hawakan, wag mo muna hawak-hawakan kaya ano pa yan, nainitan. Magkano bilhin nyo dyan? Iwan ko din. Shopee! Ayan na bagong bahay ni Shopee. Shopee oh. Shopee. Shopee. Shopee.
Huwag mo hawakan lagi. Lagyan nyo ng ano, pampers. Hi, Shopee! Ay, matutulog na pagod ka. Ha? Kunin mo yung fresh milk doon, dali. Luminom ba ito ng fresh milk? Lagyan mo ng kunti. Ano niya ito? Hindi na pagod dyan. Shopee! Laki yung katawan din, no? Katawan. May huwag mahawakan! Bakit? Nangihi ito. Mamatay. Hindi yan mamamatay si Shopee. Yan mo. Nangihi yan. Hi, Shopee! Shopee! Shop, shop! Shop, shop! Shop! Shop, shop. Shop! Shop. Dapat tataba pa to. Lala mo, shop, Oh, shop. shop, shop! Shop, shop. Ano yung bagong bahay mo? Yung Ha? bago. Shopee? Shopee. Shopee! Dapat igawa natin yung bahay niya. Para hindi siya makalabas. Di ba naigawa natin yung bahay niya? Oo, pag nasa labas kayo, si Shopee ibibenta namin. Kasi di nyo babantayan eh, nasa labas kayo eh. Dapat dito lang kayo sa loob ng bahay para mabantayan nyo si Shopee. Shopee! Shop, shop! Yung shop, shop, shop. Nanay, dapat lagyan natin dito ng video, yung video, video game. So yun guys, andito na po si si Shopee sa bago niyang tahanan. Hello Shopee! Shopee! Hi Shopee! How are you? Yan, dito na po yung kanyang bagong bahay. So, Shopee looks comfortable. Hello Shopee! So, katas po ng Shopee yan. Yung pinambili namin kay Shop Shop. Kaya ang pangalan niya ay Shopee Shop Shop. Diba Shopee? Shopee! Hello Shopee! Please like, share, and subscribe my YouTube channel! It's me, Shop Shop! Hello guys! Please don't forget like, share, and subscribe my YouTube channel. It's me, Shop Shop. Sige, matulog na muna ako. Follow me to a secret